daming bata. Nandito kami ngayon sa park. Pero hindi ko naman anong lugar. So, ayan. Dito kami ngayon sa park. Ginabi na kami. Bukas pa kami uuwi. Medyo marirelax si Inday. Yan. Relax din. Ayan na po. So, ayan. Masakit sa puwet. Dahil ito'y pambata na kasahid sa paa. Ayan. Uy. Sakit sa hita. Naglalaro kay Alaga. Bumalik na kami dun sa tinutuluyan namin. Nagaya ulit. Pahinga. Maya-maya, pahinga ulit yung mga balik na namin. Ayan. Alaga akong malaki. Tanghaan ako. Mga nag-aalaga rin ng bata. Puro bata nakikita ko. Siguro mga nasa sila. Sa mga inuupa-upahan. Let's go guys! Come back to ano na. Let's go, guys. 6 miles. Back to camp. 6. 6 what? Hada 1, hada 2. Yeah. Babalik na kami sa aming camp. Ayan. Naglalaro yung aking mga alaga. Babalik na kami. Magpapaalam sila sa mama nila, gusto nilang mag-bike. Ayan. Baka mag-rent sila ng bike. Balik na kami. Ayan yung mga inuupahan dito. Para sasakyan siya ng mga ginawa siyang ano, mga sasakyan na ginawang for mga nire-rent. Parang cottage. Ang ganda nga, may bus.